아니고.
pala. Yun, na-under na siya kagad oh. Ayos. Bakit ako naman ang isang tawag mo? Paano mo nakalimutan? Walang bayad-bayad, kaibigan ko yun. Bakit ako naman ang isang tawag mo? Nalang natin siguro. Paano mo nakalimutan? Pang ano lang siguro to no, pang bass treble. Parang equalizer. Ayan yung out, tapos ito yung in. Pinaprocess niya kasi eh. stereo. Rule the world.
Okay na. Okay na.